Hello guys, kumusta kayo? Etong araw na to pala guys, ay isasama ko kayo sa pag-inject namin sa aming mga alagang baka. Isang buwan na rin kasi nakalipas mula nung nag-inject kami ng pamurga at ng vitamins nila. At nga pala guys, mag-spray na rin kami sa katawan nila. Madami kasing langaw guys na dumadapo sa kanila kinalaunan. Para naman sa mga garapata guys, ay talagang nag inject kami ng ivermectin o yung pamurga namin. Sa totoo lang guys, lahat ng nalalaman namin tungkol sa pagbabaka ay sa YouTube lang din namin nakuha. Talagang lahat ngayon guys ay nasa internet na. Mapatungkol man yan sa hayop o sa iba pang impormasyon na kailangan mo. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng solusyon para sa problema mo sa mga hayop mo, ay talagang pwede ka nang tumingin sa YouTube lang. Pero syempre, naniniwala rin ako na mas maganda rin na ma-experience mo. Kumbaga, subukan mo na rin at nang malaman mo kung totoo. Ito naman yung mga ilang vitamins guys na kinakailangan namin kapag nag inject kami. Yung mga iron, calcium, at iba pa. Maging mga vitamins kasi guys ay meron nang available sa internet. Yung mga orange app tsaka blue app. Ang kailangan mo lang talagang tandaan ngayon guys, huwag kang magpapascam. Kasi sabi nga nila, walang scammer kung walang may scam. Kaya dapat talagang maging magulang ka sa lahat ng bagay. Tumingin ka muna ng reviews at huwag munang magtitiwala agad. Sa pagtitimpla nga pala guys, ng ina-spray namin sa aming mga baka, ang ginagamit namin dyan ay yung tubig lang at saka yung washout na pinakita ko kanina. Nadagdagan na rin pala namin ng isang sachet ng fabric conditioner para maging mabango naman. Napansin kasi namin yan guys na kapag nilalagyan namin ng Fabcon, hindi masyadong lumalapit yung mga langaw. Pero syempre, kinalaunan kapag nawa-wash out naman yung nasa kanilang balat, talagang bumabalik rin. Kaya at least once a month talaga nagre-reapply na rin kami. Kailangan kasi talaga guys sa paghahayop mayroon kang pasensya. Hindi kasi sa lahat ng panahon madali lang yung ginagawa mo. Kung minsan nagkakaroon ng problema kung kaya naman talagang humahanap din tayo ng solusyon. Palagi nating tandaan na walang shortcut sa lahat ng success. Sa kahit ano pa man yung field na trabaho. Fast forward tayo guys, natapos na nga yung NG ka ni partner at nasprayan ko na rin yan. Papalabasin na nga namin sila para matuyo naman yung balat. Para mas kumapit nga din talaga yung in-spray natin kanina. Itong kabilang area na to guys, actually ito yung baboyan ng aking nanay dati. Sayang naman yung building kaya ginawa na muna namin silungan ng aming mga baka. Habang doon naman sa kabilang area namin guys, na aming kambingan na rin, ay napagawa na nga rin namin yung kanilang silungan. Naghiwalay kasi namin guys yung iba naming mga baka kasi nga medyo aligaga sila kapag magkasama silang lahat. At syempre guys, para makatipid na rin kami sa area. Pagkatapos nga nito guys, ay nilagyan ko na nga sila ng pangkumpay at naglinis na nga rin ako ng kulungan nila. Eto nga pala yung bahay ng aming mga kambing dito sa kabilang area. Dito rin pala namin nilalagay yung iba pa naming mga baka. Parehas lang pala yung gagawin namin sa kanila dito sa ginawa namin dun sa kabila kanina. Mag-e-spray tayo sa kanila at mag inject na rin. Mas maliliit itong baka na nandito kumpara dun sa kanina. Ipapasemento na nga din namin yung flooring nila dito guys kapag nagka-budget kami sa susunod. Disclaimer lang guys, no animals were harmed during the filming of this video. Sadyang kailangan lang talaga namin silang itali at nang hindi nga sila gumalaw. Isang galaw lang kasi nila na malakas guys ay pwedeng tamaan yung ibang parte ng kanilang katawan. Tapos na nga tayo dito guys at hanggang sa susunod na muli nating pagkikita. Salamat guys. Goodbye!